Hello! Ciao! Welcome back po sa Chechi's Cocina! Mga kakusina, magluluto po tayo ngayon ng ginataang tinolang manok na may papaya. Para po sa ating mga ingredients, mga kakusina, meron po tayo ditong 3/4 kilo of chicken na hiniwa na po natin. Sariwang papaya, ayan. Sili na maanghang. Onion leaves. Bawang. Sibuyas. Napakaraming luya. 1/2 seasoning cube lang po ang gagamitin natin. Meron po tayo ditong pinaghugasan ng bigas. Yan po ang isasabaw natin sa ating tinola. Gata. Light sauce. Paminta. Patis. At ito pong ating olive oil panggisa po dito sa atin. Ayan, tatanggalin lang po natin yung dagta ng papaya. So ngayon po mga kakusina, hilamusan natin ng asin muna itong ating papaya bago po natin hiwain para matanggal po ang dagta niya. After po natin lamasin sa asin ang ating papaya mga kakusina, hugasan po natin ang ating papaya. Mga kakusina, simulan na po natin ang paghihisa. Pinainit ko na po yung ating kawali. Itong gagamitin ko yung wok natin. Ayan, para sa sabaw. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Bawang. Okay, isunod po natin ang sangkatutak natin na luya. Hayaan nating masangkot sa ating luya mga kakusina ng 1 minuto. Okay, ngayon po isunod na natin ang ating manok. Bango-bango. Lagay tayo ng paminta. Okay mga kakusina, ayan, wala na pong dugo ang ating chicken. Ilalagay na po natin yung ating sabaw.
Okay, hindi ko po lalahatin ito mga kakusina. Magsasabaw lang po ako ng kalahati. Kalahating seasoning cube. Mga kakusina, dahil matigas po ang ating papaya, isusunod na po natin ito ngayon. Okay, ngayon po, pwede na po natin ilagay lahat yung ating sabaw ng bigas. Papatakan ko po nitong light soy sauce, itong ating pong tinola, para magkaroon po ng kulay ang ating gata. Kunti lang. Ngayon po, pwede na po natin lagyan ng patis. Okay, wag po natin masyadong damihan, baka umalat. So, titikman po muna natin and mag-add na lang tayo kapag kailangan natin. So, ngayon, habang wala pa pong gata yung ating chicken, pwede po natin siyang takpan ng 2 minuto. Takpan na po natin ang ating chicken. Wala pa po itong gata ha. Take note po, hindi ko po siya tatakpan mamaya kapag may gata na. Okay, lumipas na po ang 2 minuto. Ngayon po, pwede na po nating ilagay ang ating gata. Okay, lulutuin na lang po natin ito ng tayang-tang at hayaan na lang po natin siyang maluto nang wala pong takip. Pwede na po natin, ilalagay ko na po ngayon yung sili mga kakusina. Malambot na yung papaya. Okay, 1 minuto pa. Medyo matigas pa yung papaya natin. Okay. At dahil paluto na, ayan, paluto na yung ating papaya, ilalagay na natin yung ating onion leaves. Okay mga kakusina, ayan, luto na po ang ating ginataang tinolang manok. Okay, okay na yung ating papaya. Yay! Luto na po ang ating ginataang tinolang manok, mga kakusina. Eto na po siya. Ayan, ang init pa niya. Kumukulo-kulo pa siya. Sarap. Mamaya kakainin na po namin to, so hindi ko na po siya titikman at kakain na po kami. Kaya po, maraming salamat po sa lahat po ng nanonood dito sa Cheche's Kusina. And gusto ko lang pong i-shout out ang batch 95, walang iba kundi si pangunguna ng aking classmate na si Eduardo Tan, Ronnie
Bernardo at sa lahat ng aking classmates na always sumusuporta po sa Chechi's Kusina. Thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat po ng nanonood dito sa Chechi's Kusina. Paalam po, arrivederci!